Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. I'm Genelyn Sandaga and for today's video is really highly requested video. Yung nasa likod, ito yung finished product. Tuturuan ko kayo kung paano ginagawa yung skin tone at yung mga ways ko, yung techniques ko. And before anything else, this is just my humble opinion, my suggestions, and let's start the video. So this is the first tip kung paano ko ginagawa yung sa skin tone. Itong picture na to, isa-download ko from net. Ililink ko down below sa description box kung saan ko to na-download para ma-download nyo rin at to give proper credits to the owner. And in here, may 12 skin types siya from cool tone, ito cool tone at warm tone. Sa bawat skin types, may 9 colors siya from highlight, mid-tone, and shadow. And medyo overwhelming for me yung 9 colors. So, usually ginagawa ko lang siyang 5 colors. So, like for example, mamimili ako ng mid-tone. Ito yung skin type na napili ko. Ito yung mid-tone, tapos pipili ako ng dalawa for shadow. Yung parang half ng shadow at yung shadow mismo. Ito yung mid-tone, 1. Wait, namamatay. Nangya. 1, ito yung mid-tone, tapos dalawa sa shadow, 2, 3. Ayan yung sa shadow natin. Half ng shadow, ito yung shadow mismo. Tapos, and then sa highlight. Half ng highlight at yung highlight mismo. So, 2, 3 na yun. 3, 4, and 5. So, ayun yung mga napili ko sa 5. And this is not the standard. Pwede kayong pumili ng half tone. Depende sa preference nyo. Mamili lang kayo dyan. Or you can use everything, diba? And sometimes, for experiment lang, pinag-mix ko sila dito. Kumukuha ng highlight, mid-tone, sa shadow. So, iba-iba. Depende sa reference, sa trip nyo, at sa mood nyo. Kung may reference kayo, katulad ito, itong mukha ko. Nangya. So, pipili tayo ng mid-tone. Magpipik lang tayo dito ng mid-tone sa bandang dito. Yan, ito yung mid-tone. Tapos, pipik tayo ng highlight. Ito yung highlight natin. And then, isa pang highlight. Yung medyo pinaka-lightest niya. So, yan. And then, pipili tayo ng shadow. So, ipipik lang natin dyan. Itatapat lang natin dyan. Tapos, i-click lang natin. Yung halfway pa shadow, yan. Tapos, ang shadow naman is, dito tayo magpipik. So, yan. Mas maganda mag-mix ng color sa mga neutral color katulad ng gray, mga color brown, mga ganun. Kasi, kung for example, ito ipipik kong color na to. Tapos, ilalagay ko dito sa color white. Same color lang yung nilagay ko. And kung mapapansin nyo, mas naging darker siya, diba? Pwede mo rin gawing reference yung kamay mo at may sugat-sugat pa lang yan. So, ito yung base tone. Tapos, sa highlight, ito yung magiging highlight na. Tapos, sa shadow, ito. Dito mo itutugma yung mga colors na minimix mo. Also, as a variation lang, yung parang may medyo maging realistic. Nakikita niyo yung green. Green ay mga veins, ayan. And then, violet sa shadow. You can use that, yung violet sa shadow and green sa para, ano siya, variant sang skin tone, diba? And then, pwede mo rin lagyan ng pinkish, ng mga reddish dito sa part na yan, diba? Para medyo may veins at yung may circular ng blood. And depende sa source ng light, reference. Again, this is not the only way to make the skin tone for oil painting. This is a matter of preference lang naman. Ito yung 5 colors na lagi kong ginagamit. And from here, pwede mong i-mix almost everything. Pero lang yung mga bright colors. Titanium white, deep yellow, cadmium red, ultramarine blue, at saka itong burnt umber. So, mag-mix na tayo. Uunahin ko i-mix yung mid-tone. So, mag-start ako ng yellow, red, at saka white. So, mix na natin ganyan. And then, unti-unti na siya parang nagiging flesh. And then, lalagyan ko ng unting burnt umber para maging medyo dark siya. Then, yun lang. I-manipulate mo lang yung colors niya. Like, for example, yan, nagiging medyo dark na siya. Lagyan mo ng yellow para maging light at saka unting red. Ganyan. Then, mix mo lang ng mix. Ang ginagamit ko is itong knife palette. Then, mix mo lang sila ng mix na mabuti. So, ito yung magiging base tone ko. Yan. So, mamimix naman ako ng medyo light tone niya, yung pa-highlight. Ito yung pang-half tone ng highlight. Ang ginagawa ko is, kung ano lang yung ma-mix ko, depende sa mid-tone. Isang technique dito na ginagawa ko is, nag-mix ako ng base tone, yung nakita nyo kanina, at ito naman is yung parang halfway ng highlight. And ang ginagawa ko is, parang dinidikat ko siya dun sa base tone na ginawa ko para to compare lang kung mas lighter ba siya dun sa nagawa ko. And then, mag-mix ako ng lighter pa doon, ng highlight na. So, siguro white lang, para medyo white siya.
And hindi ko na pinupunasan yung palette. Hinahayaan ko lang siya para medyo kasama pa rin siya. Yung parang straight, may uniform yung color nila. Then, pupunasan ko siya para hindi masyadong opaque yung gagawin nating shadow. Gagawa tayo ngayon ng shadow. Punasan yung palette at saka yung palette knife. Ngayon sa shadow is itong burnt umber, red, at saka itong yellow. Hindi ako maghahalo ng white. Shadow yung gagawin natin at saka ultramarine. Unting ultramarine para sa shadow niya. Unting yellow pa para medyo maging lighter tong shadow. Super overwhelming ng burnt umber na nilagay ko. Nilagyan pa natin siya ng red. Yan. So, halu-haluin nyo lang na mabuti. I-mix nyo lang. So, I think okay na to. Ito tong consistency niya. Ito yung pang shadow natin. And gagawa tayo ngayon ng pang halfway ng shadow. Yellow, tas yung excessive na paint na ginawa ko kanina, at saka onting red, tsaka ultramarine blue. Onti lang. Masyadong overwhelming. Then, lalagyan ko pa siya ng yellow. Yan. And then, a touch of white. Unti lang, unti-unti lang. Para hindi masyadong opaque yung color niya. I think okay na to para sa half tone ng shadow natin. Yung consistency niya and color. So, i-scrape ko na. Ilalagay ko na dun sa palette. And then, magpipremix pa ako para sa background light blue and green. And then, babalik na ako. Magpipaint na tayo sa skin tone mismo. So, ito yung mga skin tone na na-mix ko. Ito yung base. Tapos, ito yung half tone from the shadow. Tapos, ito yung shadow. Halfway from the highlight. And then, ito yung highlight. So, 5 colors lang. Tapos, nag-mix pa ako ng another color. Ito yung sa violet is parang variant lang ng skin, and then ito is para sa reddish ng skin, sa cheeks, sa lips, mga ganyan. Tapos na ako sa background, so rekta na tayo sa skin tone. Uunahin natin yung face. Mag-i-start ako sa with black, sa outline. So, umpisa ako sa mga dark values ng face niya. So, ito yung unahin natin dahil right-handed ako, unahin natin yung left side. So, ang ginagawa ko is nilaline ko lang yung eyes niya. Sinusundan ko lang yung drawing na ginawa ko before. Gamit kong brush is itong Van Gogh na 000 size. So, ito yung pinakamanipis nila. And then, yung sclera, ito is hindi siya totally white. So, medyo grayish lang siya. Mga bluish, mga ganyan yung sclera. Ito is combination ng black and white. Gamit pa rin yung same brush siya. Pinunasan ko lang with tissue. Tapos, medyo black natin dito sa part na to. Para may gradient yung eyes natin. Then, lagyan ko ng color blue. Para medyo bluish yung sclera. Then, lalagyan ko ng white for the highlight. Ito yung highlight niya. That lang. Tapos, stroke tayo dito ng white. Yan. And then, pinaka-dark sa shadow, line natin yung lower lid ng eyes para mas ma-define natin siya. Tapos gumamit ako ng black para sa eyelid ng mata. Tapos dito sa around the eyes is medyo darker siya para may eye bags, yung mga ganun. So yun lang, tuloy-tuloy na tayo. Tapos dito sa eyebrow is medyo dark siya. Wait lang, kuha ko ng black. Tapos ilaline ko yung sa pinaka dulo. Yan, tapos yung pinaka darker sa shadow. Ito yung lalagay ko dito. Ito yung second color from the shadow dito sa inner corner para may gradient yung eyebrow natin. So yun. Tapos i-feather nyo lang para sa hair kunyari ng eyebrow. Tapos kuha ko ng pinaka mid-tone ko. Lagay natin dito sa pinaka dulo para pang highlight ng eyebrow at saka para mag-blend yung eyebrow para sa skin. Yan, para may onting shadow din dito. And then, ganun din, dito sa second eye, nag-line muna ako ng dark values muna yung mga inuuna ko. Ito is gamit yung black, nilaline ko yung eye, tsaka sa lower lid din, gamit ang black color. Same brush yung ginamit ko is 00 ng Van Gogh. And then sa nose, gagamit ako ng 0 size na Van Gogh brush pa rin. Tapos itong darker tone na minix natin before, yung pinaka-dark sa shadow, ilaline ko yung nose niya. Tapos gamit tayo ng black para dun sa butas ng ilong niya. Yan. Pero pwede nyo na maunahin yung mga light values, depende sa preference nyo. Tapos yung bibig niya, yung shadow, black color pa rin.
Ganun din, simula tayo sa mga dark values. Tapos yung pinaka-red na na-mix nyo, yan, dito natin sa pinaka-inner corner. So, hindi ko muna medyo pinanasan yung brush para medyo nandun pa rin yung leftover ng black para medyo dark pa rin siya. Yung lower lip din, lagyan din natin ng light red. Tapos yung ngipin is not totally white. Lagyan natin to ng onting blue and black para medyo gray siya. Gamit ang same brush, pinupunasan ko lang para clean lang siya ulit. So, simula tayo sa shadow. Nag-pick up ako ng color brown dito muna sa shadow. Tapos, sa cheeks tayo is color pinkish. Yung medyo red. Iano na natin siya dito. Para kang nagbe-makeup, nagkukontour ka lang, di ba? Ano siya? Pa-triangle. Pangalan na natin ng 1, 2, 3, 4, 5. So, yung 3 is yung sa base tone. Tapos, yung 2 and 1 is sa highlight. And then, yung 4 and 5 sa shadow. So, yan. Kumuha ko ng number 4. Then, kuha ko ng number 4 ulit para dito. And then, number 5 for this spot na to na may pagka-shadow. And then, mamaya na natin sila i-blend. I-place muna natin sila in order yung mga values nila sa face. And then, kuha ko ng number 4 dito sa face niya. Yung sa pag-smile. And then, contour ng nose. Yan. Lagyan natin ang shadow niya dito. Tapos dito medyo darker dito. Nandito yung light. Tumatama yung light niya dito. Nandito yung light. So, keep in mind din yung source ng light mo. Para hindi masyadong maligaw. So, yan na. Na-place ko na yung mga values niya sa face niya. Tapos, kukuha ko ng clean brush para ma-blend natin to. So, gentle lang yung pag-blend para hindi masyadong ma-push yung mga colors niya. At saka yung pag-stroke is hindi pa ganito. Tap-tap lang. Para ka lang talaga nag-makeup, di ba? Nangya. So, gentle lang. And then, huwag ka masyadong manggigil sa pagbe-blend. Then, dito din sa forehead, blend lang dito. And then, punasan nyo ng tissue yung brush nyo. Hindi pa kayo satisfied, pwede kayo ulit mag-add ng another layer. Contour lang natin siya. And then, blend lang. And then, sa bani na tayo, same brush pa rin yung gagamitin ko. Itong Filbert brush na to. And then, para mas marami tayo makover na area, kumuha ka ng number 5, yung sa shadow, yung pinaka-darker sa shadow. Ilalay natin sila dito. Yan. I think kuha muna ako ng black para magkaroon tayo ng outline. Para mas mabilis tayo mag-outline. Black to ha. Sa shoulder niya, ito. Then, outline lang tayo. Loosely lang yung ginagawa ko. Basta makapag-outline tayo ng black. Kasi matatanggal naman din yan eh. I mean, yung matatakpan din naman yan eh. And then, gamit tayo yung pinaka-dark sa shadow. Nag-pick ako, niload ko sa brush. And then, ganun din. Hindi ko muna i-blend yung mga area na kino-cover ko. Ilalagay ko muna yung mga values niya. I-place ko in order. And nagsisimula ako sa mga darker values. Pero, depende rin sa preference nyo kung ano yung sisimulan nyo. Pwede rin naman sa light values din. Dati light values yung ginagawa ko. Inuuna ko yung white. I-place ko yung white, tapos yun, pa-dark ako nun. Pero iba-iba din yung technique ko at yung ways ko kung paano ko ginagawa yun sa skin at sa portrait. And then, dati, inuuna ko yung face muna bago yung background. Pero masyado ako na-overwhelmed sa maraming hindi na cover na area. So, inuuna ko yung background. At saka parang hindi masyadong madumihan yung portrait. And then, loload ako yung pinaka number 4, yung sa half tone ng shadow. Dito ko ipi-place after ng shadow na ginawa natin. So, yun lang. Loosely lang. Kahit matakpan yung shadow na ginawa natin, okay lang. I-blend naman natin yan eh. Tapos, load tayo ng half tone natin, yung mid-tone. Then, dito rin sa part na to. Dito kasi yung ilaw eh. Kaya lagi natin tatandaan yung source ng light natin kung nasaan para hindi nagko-contrast yung sa highlight dito sa mukha at dito din sa body. So, dapat planado nyo na yun. Tapos, ito yung sa number 2 ng highlight. I-place natin siya dito. Cover natin tong area na to. Tapos, yung number 1 for highlight, dito natin ilalagay. Then, ganun lang yung way ko. So, i-cover ko na to ng whole body niya para i-blend natin mamaya. And, i-blend natin ng itong clean brush na to. Yung ginamit natin sa pang-blend ng mukha. So, lightly lang yung pag-stroke din para hindi masyado ma-pull out yung mga oil paint na ginawa. So, tapos, papahid sa tissue para maging malinis siya ulit. So, yun lang. Lightly lang para mag-blend yung color niya. Tapos, tap-tap lang. Tapos, medyo ipupush yung color. So, yan. Tapos, dito sa area na to, ganun din. Simula tayo sa outer corner, papasok. Yun, tap-tap
lang. Para mag-blend yung mga colors. Para walang masyadong harsh line. Parang eyeshadow lang din. Parang hindi maano yung super harsh line niya. Huwag kayo masyadong manggigila. Light lang para hindi masyadong mapunta yung paint sa brush. Biniblend lang natin sila. Circular motion. Tapos patap-tap. Ayan. Ito yung blend na area. Ito yung hindi pa. I-blend din natin yan. So, ganun lang yung idea ng pag-blend. Uy, support me by liking this video, subscribe to my YouTube channel, tapos click mo yung bell beside the subscribe button para ma-notify kayo kapag nag-upload ako ng new videos sa Facebook, Genelyn Sandaga, sa Twitter, Genelyn Sandaga, at sa Instagram at Genelyn_Sandaga. So, yun lang. Thank you so much for watching. See you in my next video. Bye!